Sa plant mo. Ilagay sa dam. O, Gusto ko yan. ayun, sige, sige. Asan yung sa'yo? Ito? Sa ito, sa O, akin. ayun, ayun. Ano yung sa akin? Andoon. Dali, kunin mo yan. Hindi yan. Hindi, ako na later. Halika. Mama, di yan sa akin. Ano ka Kay dito? Tisha yan. Ganun mo, susukot.